A man without the Spirit does not accept the things that comes from the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them because they are spiritually discerned. Last night, 2 days ago, nabasa ko po dun sa Yahoo News, si Dr. Hawking. Siya po ay, ewan ko kung nabasa niyo ito, si Dr. Hawking na isa siya sa dati, ang kanyang theology, ang kanyang theory niya ay ang Diyos ang lumalang ng earth. But just 2 days ago, binago niya ang kanyang theory, na sabi niya gano'n, it is not God who created the earth. Okay? Siya po, ulitin ko po, sasabihin ko po siya, he is one of the most intelligent person living in this generation, si Dr. Hawking. Siya po ang location professor ng Cambridge sa England. Okay? Yung location ng professor po, yan po ang humawak po niya ng matagal sa Cambridge ay walang iba kundi si Sir Isaac Newton. Ewan, yung mga engineer kilala si Isaac Newton. Okay? Because siya ang maraming discover na mga formula sa physics. Okay? Now, gusto kong makuha po ninyo mga kapatid, but for more than decades, si Dr. Hawking po, ang siyang talagang napakatalino po niya, one of the best scientists in the world, na sabi niya ngayon, binago ko na ang aking theory, it is not God who created the world. Alam po ninyo mga kapatid ko, inaasahan ko naman yan sa mga matatalinong tao na ang ginagamit ay science to explain, okay, the world. Kasi tingnan po ninyo, sabi ni Paul, sabi niya gano'n, a man without the Spirit does not accept the things that comes from the Spirit of God. Bakit? For they are foolishness to him. We can never ever explain the things that belongs to God. Katulad ng creation, the more, kita po ninyo, the more na lumalim at the more na tumalino siya sa science, the more na lumayo siya sa katotohanan. Samantalang dati, ang kanyang theory, it is God who created the world. Pero habang siya tumalino, pinilit niyang unawain at intindihin ang tungkol sa Diyos. At yun ay nagpakalayo-layo lamang, nagdulot ng pagkalayo sa Kanya, sa Kanyang talino. We can never ever comprehend God. The only way to understand God, you know what? You submit, you surrender your life to Him. At doon mamaunawaan, unti-unting ipapakilala ng Diyos kung sino siya sa buhay mo. Amen? Amen. Gusto kong unawain natin dito mga kapatid ko, okay? It's not the books, it's not the education. It's not the human intelligence that can explain to you who God is. It is only through a surrendered life. God will, from glory to glory, will unfold Himself before you. At doon mo maunawaan, Lord, ganito ka pala. Ang buti mo pala. Akala ko noon, ang buti mo na noon, pero higit pala kapag ka nararanasan kita. Higit pala kapag ka, Panginoon, sumusunod ako sa iyo, nauunawaan kita sa aking buhay. That's the reason why, mga kapatid ko, doon sinasabi natin ngayon, ang layo yata ng koneksyon ng pagsunod sa pag-unawa mo sa salita ng Diyos. Hindi po, malapit po. Sapagat just as you continue to do the will of God, doon ipaparanas ng Diyos ang mga salita na iyong binabasa sa buhay mo. Kaya doon mo ngayon magkakaroon ka ngayon ng malalim na kaunawaan sa Kanya. Amen? So, malinaw po mga kapatid ko, okay, na tayo bilang mga anak ng Diyos ay dapat lamang na sumuko at gawin ang Kanyang kalooban. Because first, the first power that you will receive is the knowledge of truth. You can never ever know the truth. At sino ang truth? Hindi lamang Kanyang salita, kundi si Jesus mismo. Sabi ng salita ng Diyos, John chapter 14 verse 7, diba sabi niya gano'n? Na, I am the way, the truth, and the life. Okay? But no one shall come to the Father but through me. Siya ang truth. Hindi mo pwede makilala ang Diyos kung hindi ka magsasabit sa Kanya. The second blessing na tatanggapin natin mula sa ating Panginoon is the power in prayer. Wow! The power in prayer. Meaning, kapag ka ikaw ay lumalakad ng may pagsuko sa Diyos, ikaw daw po ay tatanggap ng kasagutan sa iyong panalangin. Tingnan po niyo, sabi ni John the Beloved. 1 John chapter 3 verse 22.
and receive from Him anything we ask. Okay? Nakita po ninyo dyan? You will receive anything from Him, anything we ask. Bagay na lahat ng iyong hihilingin ay ibibigay na sa'yo. Bakit po? May kondisyon. Kaya kasi marami sa atin dito, gustong-gusto natin yung anything we ask, we receive it. Okay? Kahit nga yung mga unbeliever, yan ang paborito. Kaya tingnan po ninyo, sa Pilipinas po, ang dami-daming El Shaddai, di ba? Because they love the preaching of Mike Velarde. I'm sure for that. I'm sure about that. Alam niyo kung bakit? By the moment, every time Brother Mike Velarde opened his mouth, he talks about blessing. Amen? We want to receive anything from God. Lalo na pagka sinabi ni Brother Mike Velarde na buksan nyo na ang mga payong. Wow, bukasan na palakihan pa ng payong. Yung iba, halos tolda na yung binubuksan. At baliktarin na, at dahil tayo itatanggap ng ng blessing. Buksan ng mga wallet, binubuksan ng mga wallet. Yung iba kasing laki na ng mattress yung wallet para makaraming makuha. Okay? Ang sinasabi ko rito mga kapatid ko, okay? Everybody wants blessing. Amen? Amen. We all want blessing. Pero tandaan ninyo na ang Diyos gustong-gusto niya magpala, pero sa piling tao. Okay? Nagpapala siya sa lahat, Kristiyano man o hindi, pero may mga special na blessing na tama lamang para sa mga piling tao. At sino ang tumatanggap ng sinasabi ritong answered prayer for anything we ask? Tingnan po ninyo sabi. Because, tingnan po ninyo, sino yung mga tumatanggap? We obey His command. Okay? Actually, commands. Okay? And do what pleases Him. Ito ang mga taong tumatanggap ng pagpapalang anything we ask. When you surrender your will to Him. When you say, God, it's not my personal command that will happen, but your personal command to me. I will please you, Lord. Diba? Tayong mga magulang. Kapag ka napiplease, kailan ka napiplease sa iyong anak? Abay, kapag ka ginagawa niya ang mga bagay na gusto mong ipagawa mo sa kanya. At di ba? Anong ginagawa natin pagka nakikita natin ang ating mga anak ay sobrang masunurin? Anong ginagawa mo? Ikaw pa mismo ang nagbibigay ng initiative. Ikaw ang nag-i-initiate. Ikaw ang nag-iisip. Ano kaya pwede ko ibigay sa anak ko? Napakabait. Kahit hindi humihingi yan, gagawa ka ng paraan para bigyan mo siya. Why? Sapagkat ikaw ay natutuwa sa kanyang pagsunod sa iyo. Amen? Ganyan tayo mga magulang. Kaya nga sabi ni Jesus Christ, kung kayong mga magulang, you know how to give good gifts. Kung kayong mga tao na mga kasalanan, you know how to give good gifts to your children. Paano pa kaya yung Diyos ng pag-ibig, ang amang nasa langit, na hindi niya ibigay at ibuhos ang pagpapala sa buhay niya? Mas kaya ng Panginoon. At mas higit siya. Tayo nga makasalanan, we know how to appreciate when we are pleased with our children. Higit pa lalo ang Diyos. Kaya nga ang pangako niya, we will receive anything we ask of Him. Why? Because sabi niya ganun. Kasi you pleases Him eh. Natutuwa sa buhay mo eh. Nakasuko ka sa Kanya eh. Because you obey His